Samantala, bagong dalawang palapag na silid-aralan binuksan sa Dagupan City National High School. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Pinasinayaan at binasbasan kahapon ika-6 ng Oktubre ang bagong dalawang palapag na gusali na may 6 na silid-aralan sa Dagupan City National High School. Kompleto ito sa mga bagong mesa at upuan na gagamitin ng mga mag-aaral. Ayon sa pamalang lungsod, bahagi ang proyekto ng pagpapatuloy ng mga programa para sa pagpapabuti ng mga pasilidad pang edukasyon sa lungsod ng Dagupan. Matatandaan ang kamakailan ay naprobahan na ang 2.66 bilyong peso na 2026 investment program ng lungsod. Kasalukuyan namang isinasailalim sa pag-aproba ng sangguniang panglungsod ang panukalang 1.838 bilyong peso taunang budget para sa 2026 na kinabibilangan ng mga proyektong nakatuon sa sektor ng edukasyon. Batay sa ulat, mahigit 1 bilyong piso na ang nailaan ng lungsod para sa edukasyon sa nakalipas na 3 taon. Kabilang na ang 250 million pesos na pondo para sa scholarship program ng mga mag-aaral. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.